Hello, Mama? Alice! Hello, Mama? Alice, anak! Mama, bakit po? Anak, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ano po? Umiiyak po ba kayo? Anak, tulungan mo ko. Bakit po? Anong nangyari? Alice, nawawala si Sophie. Ano po? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Mami, please, pumunta na po tayo doon. Sophie, promise ni Mami pupunta tayo doon next month, okay? Pero Mami, yan din po yung sinabi niyo sa akin dati. Di naman tayo pumunta. Di ba na-explain na sa'yo ni Mommy? Busy lang ako sa work, anak. Pero promise ni Mommy, next month pupunta talaga tayo. Mami, please. Si Daddy din ayaw pumunta sa Star City kasi may work siya. Ikaw din may work. Saan ba yan, Mami? Ako na lang pupunta. Ay, hindi pwede. Dapat may kasama kang matanda. Hindi pwedeng mag-isa ka lang pumunta, anak. Ayaw niya naman po sa mama. Tahan na. Promise ni Mommy, sasamahan kita next month, okay? Sige po. Sige na. Alis na si Mommy. Baka malate pa ako sa work. Saan na yung kiss ko? Ayoko. Sophie, yung kiss ni Mommy. Ayaw niya naman po ako samahan eh. Ay, nako. Sige na, bye na, anak. Ma, ikaw munang bahala kay Sophie, ah. Sige, ingat ka, Alice, ha? Salamat, Ma. Tana po, huwag ka nang umiyak. Kasi Lola, hindi pa ako nakakapunta sa Star City. Yung mga kalaro ko nakapunta na dun. Ako hindi pa nakakapunta. Kailan mo ba gustong pumunta ng Star City? Sa Saturday po. Kaya lang may work si Mommy. Tapos si Daddy may work din. Huwag kang mag-alala. Sasamahan kita. Talaga po, Lola? Oo naman, Apo. Sasamahan kita at mag-e-enjoy tayong dalawa. Talaga po? Oo nga. Salamat po, Lola Linda. Ang higpit naman ng yakap ni Sophie. Salamat po, Lola. I love you po. I love you din, Apo ko. Hayaan mo na ako, ate. Linda, hindi naman pwedeng ikaw yung magpalaki sa apo mo. Hindi naman ako yung nagpapalaki. Tinutulungan ko lang yung anak ko. Alam mo naman busy pareho mag-asawa sa trabaho. Kailan ba daw sila bubukod? Hindi ko pa tinatanong. Pero sabi sa akin ni Alice, bubukod na raw sila kapag nakaipon na. Hanggang kailan naman nila balak mag-ipon? 6 na taong gulang na si Sophie. Hanggang ngayon ba hindi pa rin sila nakakapag-ipon? Hayaan mo na. Kaligayahan ko rin naman kasama ko dito sa bahay ang anak at apo ko. Hindi pa rin tama na. Ipinapasa nila sa'yo yung pagpapalaki nila dun sa bata. Hindi naman nila pinapaasa sa akin. Wala rin naman akong ginagawa. Tsaka kung hindi magtatrabaho si Alice ng asawa niya, hindi rin nila mabibigyan ng magandang buhay ang apo ko. Mabuti ng ganito, nagtatrabaho sila para kay Sophie. Pero hindi naman pwedeng puro trabaho na lang. Dapat naglalaan din sila ng oras para sa anak nila. Ngayon lang naman to. Ano ngayon lang? Halos ikaw nga yung kasama ng bata araw-araw. Hayaan mo na, Ate Isabel. Kaligayahan kong tumulong sa anak ko. Wala namang masama kung tutulungan mo yung anak mo. Responsibilidad mo yun bilang nanay niya. Pero Linda, isipin mo rin naman yung sarili mo. Isa pa, bukod sa pagtulong, kailangan mo rin turuan yung anak mong tumayo sa sarili niyang paa.
Si Mama na daw yung sasama kay Sophie sa Star City. Akala ko ba sa isang buwan na lang tayo pupunta? Ayaw daw tumigil sa pag-iyak ni Sophie Kaya ayun, si Mama na lang daw yung sasama. Kaya nagiging spoiled yung bata eh. Konting iyak lang, ibibigay na kaagad ng mama mo yung gusto. Hayaan mo na, Troy. Kaligayahan naman ni Mama yun. Tsaka wala rin naman talaga tayong oras para samahan si Sophie. Baka lang kasi lumaking spoiled yung anak natin. Tayo rin dalawang mahihirapan paglaki niyan. Kinausap ko na si Sophie. Sabi ko, huling beses na to. Next time, hindi na niya pwedeng idaan sa iyak makapunta lang sa gusto niyang puntahan. Alice, dapat sa anak natin dinidisiplina. Para hindi lumaking sutil. Troy, magpasalamat na lang tayo kay Mama kasi kung wala siya, malamang hanggang ngayon kinukulit pa rin tayo ni Sophie. Naiabot mo na ba yung pambayad sa kuryente at tubig? Oo, salamat daw sabi ni Mama. Pasensya ka na, Alice ha. Ha? Bakit? Kasi ito lang yung buhay na kaya ko ibigay sa inyo ng anak natin. Okay lang yun. Nagsisikap naman tayong dalawa eh. Darating din yung panahong giginhawa din yung buhay natin. Makakabukod din tayo. Nasaan po si Tita Isabel? Umuwing Sorsogon. Makikipaglamay dun sa namatay niyang kamag-anak nung college. Kailan daw po babalik? Baka sa 1 linggo pa. Sophie, bakit hindi ka kumakain? Ayoko pong kumain. Bakit apo? Ayaw mo bang luto ni Lola? Kumain ka na. Masarap yung luto ng lola mo. Bakit ayaw mo kumain, Sophie ha? Ayoko pong kumain ng gulay, lasang halaman. Sophie, mabuti yan sa katawan mo. Kaya sige na, kumain ka na. Ayoko, Mami. May halong baboy naman yung gulay na niluto ni Lola, anak. Sige na, kahit yung baboy na lang yung kainin mo. Lasang halaman po yung baboy. Sophie, kainin mo na yung gulay. Dapat bata pa lang, marunong ka ng kumain ng gulay. Mabuti sa katawan mo yan. Makinig ka sa daddy mo, apo. Kailangan sa kalusugan ng pagkain ng gulay. Ayoko po, Lola. Tikman mo na muna. Panigurado masasarapan ka. Natikman ko na po, lasang halaman po. Sophie, kainin mo yan. Ayoko. Hindi ka ba nakikinig sa akin? Hindi po ako kumakain ng gulay. 1, 2, 3, Daddy, hindi ako kumakain ng gulay. 4, 5. Huwag mong paabutin ng 10 sinasabi ko ha. Hindi nga po ako kumakain ng gulay. 6, 7, 8. Ayoko kumain ng gulay, Daddy. Hindi po ako kumakain Siyam, yan. hindi mo ba kakainin yan? Sige, ganito na lang. Ipagpiprito na lang kita ng hotdog para makakain ka. Tana, apo. Mama, kailangan po nating turuan kumain ng gulay si Sophie. Hayaan mo na, Troy. Ngayon lang naman. Apo, makinig ka kay Lola. Sa susunod, kakain ka na ng gulay. Maliwanag ba? Opo! Ngayon ka lang namin ipagluluto ng hotdog, ha? Sa susunod, kapag gulay ang ulam, kakain ka na ng gulay. Opo! Pero Mama, Hayaan nyo na, bata yan. Kaya sige na, apo, tumahan ka na. Ipagluluto na kita. Mama, ako na po yung magluluto. Hindi na alis, kumain na kayo dyan. Mabilis lang naman iprito ang hotdog. Sophie, anong sasabihin mo sa lola mo? Thank you po, Lola! Ano? Tulog na ba si Sophie? Andun sa lola niya. Doon daw siya matutulog ngayon. Ang tigas talaga ng ulo niyang batang yan. Hayaan mo na. Dapat siya pinapalo para magtino eh. Troy, nag-usap na tayo tungkol dyan, di ba? Hindi natin pagbubuhatan ng kamay yung anak natin. Paano madidisiplina natin yan kung hindi papaluin? Pwede naman natin kausapin yung bata. Ipaliwanag sa kanya na mali yung ginagawa niya. Alice, yun yung ginawa natin kanina. Nakinig ba si Sophie? Hayaan mo na. Matututo din kumain ng gulay yun. Ang akin lang, dapat ituro natin sa kanya yung tama. Dapat nga magpasalamat pa siya kasi may makakain pa tayo eh. Hayaan mo na, Troy. Ganun naman lahat ng bata, di ba ayaw sa gulay? Alam kong bata pa yung anak natin. Pero hindi naman pwedeng ibigay natin lahat ng gusto niya. Nahiya lang din ako sa mama mo eh.
Pinaghirapan niyang lutuin yung gulay tapos hindi kakainin. Hinaluan nga ng baboy ni Mama para daw kahit papano matuto ng kumain ng gulay si Sophie. Pero wala. Hindi pa rin nakalusot yung gulay. Buti na lang nakapagtimpi ako kanina eh. Gusto ko na talagang paluin si Sophie para magtino eh. Troy, yan ang wag na wag mong gagawin. Magagalit si Mama. Ayaw na ayaw niyang pinapalo yung apo niya. Lola, hindi pa po ako magaling magsulat. Sige na, kaya mo yan, Sophie. Tuturuan kita. Sulat mo muna, letter I. Very good. Tapos, letter M. Ay, very good talaga ang apo ko. Tapos, letter S. Tapos, O. Ayan, parang bilog. Very good. Tapos po, sunod, letter R. O, ayan. 2 letter R. Ang galing naman ni Sophie. Tapos, letter Y. Ayan. O, tapos na. Very good. Ano pong basa dito? I'm sorry. Ibigay mo yan sa daddy mo. Tapos, mag-sorry ka. Ayoko po. Galit sa akin si daddy. Hindi na galit yun. Love na love ka kaya ng mami at daddy mo. O, tsaka ito, dinrawing mo sila. Tapos ito, sinulatan mo pa ng letter. Hindi na yun galit sa'yo. May nakalimutan pa pala ako i-drawing. Nag-drawing na po ko ng bahay. Na-drawing ko na si mami, si daddy. Na-drawing mo na rin ang sarili mo. Ano bang kulang? Kayo po. Ako. Huwag mo na ako isali. Kayong 3 na lang para yan ang family picture nyo. Kasama po dapat kayo kasi family din namin kayo. Salamat, apo. Gandahan mo rin ha. Gusto ko kamukha ko. Ito-drawing ko rin po si Lolo tapos lalagyan ko po ng pakpak kasi nasa heaven na po siya. Pati si Lolo mo isasama mo? Opo, para marami po tayo. O sige, bukas ibigay mo yan sa mami at daddy mo. Tapos yapusin mo sila at halikan mo. Okay po, thank you po Lola. O sige na, tapusin mo na ang pagkukolor dyan sa drawing mo nang makatulog ka na. Mama, salamat sa pagsama kay Sophie sa Star City ha. Enjoy na enjoy ang anak mo. Marami pa nga siyang gustong sakyan eh. Kaya lang hindi kami makapunta kasi hindi ko naman kayang samahan. Baka mahilo lang ako. Sabi ko naman po sa inyo, kami na lang yung sasama eh. Hayaan mo na. Ang mahalaga nakapuntang apo ko doon. Sa susunod, Ocean Park naman kami pupunta. Ano po? Oo, napanood niya kasi sa TV nung isang araw. Nagyayaya. Sinabi kong sasamahan ko rin siya doon pagkatapos namin mag-Star City. Akala ko naman makakalimutan niya. Pero yun, naaalala niyang sinabi kong sasamahan ko siya sa Ocean Park. Ma, kami na pong sasama sa kanya doon. Alice, kaya ko na. Mabuti nang nalilibang ako. Pero Mama, kaya ko, huwag mo na kaming alalahanin pa. hindi naman po pwedeng lahat ng gusto ni Sophie bibigay natin. Marami rin naman siyang matututunan doon kung pupunta kami. Kaya hayaan mo nang mag-enjoy ang anak mo. Bibigyan ko na lang po kayo ng pera para may panggastos kayo sa Ocean Park. Huwag na. Kahit paano ay may naiipon ako sa pensyon ko. Hindi Mama, bibigyan ko na lang kayo ng pera para sigurado. Susubukan ko rin pong mag-leave para masamahan ko kayo. Subukan mo. Sabi nga ng Tita Isabel mo, hindi pwedeng puro trabaho. Kailangan maglaan ka rin ng oras para sa anak mo. Kasi Alice, napakabilis ng panahon. Aba, magugulat ka na lang. Malaki na ang anak mo. Lola, pumunta na po tayo sa Ocean Park. Uy, akala ko ba nagugutom ka? Opo. Kaya nga kumain muna tayo dito.
Pero gusto ko na pong makita yung mga shark. Kakantahan ko po sila ng Baby Shark, tu-tu-tu-ru. Tsaka Mommy Shark, tu-tu-tu-ru. Daddy Shark, tsaka Lola Shark. Sophie, hindi pwedeng pumunta tayo doon ang gutom ka. Kakain muna tayo. Tapos pagkakain ay pupunta na tayo sa Ocean Park. Opo, Lola. Halika na, umorder na tayo. Dito na lang po ako. Napagod po ako sa nilakad natin. Pero Apo, hintayin ko na lang po kayo. Ano bang gusto mo? Chicken po, tsaka spaghetti. Sige, diyan ka lang ha, hintayin mo ako. Okay po, Lola. Hello, Mama? Alice. Hello, Mama? Alice, anak. Mama, bakit po? Anak, hindi ko na alam ang gagawin ko. Ano po? Umiiyak po ba kayo? Anak, tulungan mo ko. Bakit po? Anong nangyari? Alice, nawawala si Sophie. Ano po? Kasalanan ko to, Troy. Kasalanan ko to. Wala kang kasalanan. Kasalanan ko. Pinayagan kong umalis si Sophie kahit hindi ako kasama. Kasalanan ko to. Tahan na, Alice. Kasalanan ko kung bakit nawawala yung anak ko. Alice, walang may gustong mangyari to. Huwag mo sisihin yung sarili mo. Nire-review nila yung CCTV nung fast food na kinainan ni na Mama. Nakita doon na sumama si Sophie sa babaeng hindi naman niya kilala. Nasaan na yung anak ko, Troy? Nasaan na si yung anak ko? Huwag kang mag-alala. Mahahanap din natin yung anak natin, ha? Kailangan natin mahanap si Sophie. Ngayon na, Troy. Gusto ko mahanap na ngayon na yung anak ko. Alice, kumikilos na yung mga pulis. Nag-post na din ako sa Facebook para maraming tumulong sa atin sa paghahanap kay Sophie. Bakit kasi pinayagan ko si Sophie? Kung hindi ko siya pinayagan, kung hindi ko siya hinayaang pumunta doon, sana kasama pa natin siya. Tahan na, tama na. Sana kasama pa natin yung anak natin. Tahan na, Alice. Hindi! Samahan mo ko. Hanapin ulit natin yung anak natin, Troy. Halis naman. Madaling araw na. Delikado kung aalis tayo. Pero Troy, nawawala yung anak natin. Hinahanap na siya ng mga pulis. Pero Troy, anak ko yun. Pangako. Bukas, sabay tayo. Hanapin uli natin si Sophie, ha? Ngayon na, Troy, please. Hanapin natin yung anak natin. Sige, ganito na lang. Magpahinga ka na. Ako na maghahanap, ha? Sasama ako. Gusto kong sumama, Troy. Alice, kailangan mo magpahinga. Ayoko. Hindi ako pwedeng magpahinga hanggat hindi nakikita ang anak ko. Ano at Isabel, may balita ka na ba? Wala pa rin daw eh. Natawagan ko na rin yung kumari ko sa DSWD. Susubukan niya daw humingi ng tulong sa mga boss niya. Baka sakaling makapag-abot din sila ng tulong. Nasaan na ba ang apo ko? Ayan ka na naman, Linda. Huwag ka nang umiyak. Ikaw ay magpakatatag naman. Kailangan ka rin ngayon ng anak mo. Iyak na iyak si Alice. Parang dinudurog ang puso ko, ate. Nawawala ang apo ko. Tumahan ka na. Dapat kasi sinama ko si Sophie nung umorder ako. Bakit kasi iniwan ko siya? Tana, magpakatatag ka. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Nasa alabang kasi ang apo ko. Diyos ko, huwag niyo pong pababayaan si Sophie. Huwag niyo pong pababayaan ang apo ko.
Isabel mo, wala pa rin daw balita ang mga kakilala niya. Okay po, Mama. Si Troy ba, kumusta? Wala pa rin pong balita dun sa mga nilapitan niya. Mamaya po tutulong kami sa paghahanap kay Sophie. Sasama ako, anak. Wag na, Ma. Dito na lang po kayo. Pero anak, gusto kong sumama. Gusto kong mahanap ang apo ko. Dito na lang po kayo. Pero Alice, Baka kasi mamaya may tumawag dito o baka may pumunta. Mahirap naman na walang tao dito sa bahay, Ma. Dito na lang po kayo. Kaya na po namin ni Troy. gusto ko lang namang makatulong, anak. Kaya namin, Mama. Dito na lang kayo. Baka may iba pa akong pwedeng itulong. Sabihin mo na lang sa akin para mabilis yung paghahanap. Okay lang po. Kaya po namin, Mama. Anong sabi ng kumpare mo? Negative, wala pa rin balita. Diyos ko. 2 linggo nang nawawala yung anak ko, Troy. Tulungan niyo po kami, Diyos ko. Huwag ka mag-alala. Mahahanap din natin si Sophie. Napapagod na ako, Troy. Pagod na ako. Alice, nandito lang ako. Hindi kita iiwan, ha? Nakahanap ka na ba ng malilipatan natin? Sigurado ka na ba dyan sa plano mo? Hindi ko alam kung bakit, pero sa tuwing makikita ko si Mama, nakakaramdam ako ng galit. Hindi tama to, kaya ako na lang yung lalayo. Naiintindihan kita, Alice. Pero kailangan ka rin ng mama mo ngayon. Pero tingin mo ba ito ba talaga ang tamang panahon para bumukod tayo? Gusto kong subukan. Kasi Troy, ayoko nitong nararamdaman ko. Ayoko makaramdam ng galit sa sarili kong nanay. Paulit-ulit kong sinasabi sa utak ko na hindi ko dapat sisihin si Mama. Dahil nawala si Sophie. Pero iba yung pilit na pinaparamdam sa akin ng puso ko, Troy. Pag-isipan muna nating mabuti yan, ha? Huwag tayong padalos-dalos. Pagod na akong mag-isip, Troy. Pagod na ako. Sigurado ka na ba, anak, dyan sa desisyon mo? Opo, Mama. Dito na lang kayo ni Troy tumira. Masyado namang maluwag ang bahay kung kami lang dalawa ng tita Isabel mong titira dito. Hindi na po, Mama. Nakapag-desisyon na po kami. Panahon na po para buuin ko yung pamilya ko. Anak, sorry ulit. Sana mapatawad mo ko. Sige na po. Aalis na po ako. Tawagin niyo na lang ako kapag may nakuha kayong balita tungkol kay Sophie. Kahit hindi mo aminin, ramdam ko, anak. Mapatawad mo sana si Mama. Sige na po, Mama. Pero anak, sana balitaan mo rin ako pag nakita niyo ng apo ko. Sige po. Aalis na po ako. Ali, sorry ulit ha. Maiintindihan ko kung magagalit ka sa akin. Sorry ulit, anak. Sige na po. Tawagan ko na lang po kayo. I love you, anak. Aalis na po ako. Diyos ko. Patawarin niyo ako sa nagawa ko sa anak ko. Patawarin niyo po ako sa nagawa ko sa apo ko. Bukas babalik na ako sa trabaho. Mabuti na rin siguro yan. Basta ako hahanapin ko muna yung anak natin, Troy. Hindi naman pwedeng dalawa tayong naghahanap buhay habang nawawala yung anak natin. Paano yung trabaho mo? Nakiusap ako na magli-leave of absence muna ako. Pinayagan naman ako ng boss ko. Huwag mo masyadong pagurin yung sarili mo.
Baka ikaw naman yung magka-problema. Kaya ko. Sana mahanap na natin si Sophie para matapos na to. Alam ng Diyos yung pinagdadaanan natin. Kaya manalig lang tayo. Nahahanap natin yung anak natin. Ha? Sana nga. Hindi ko talaga mapapatawad yung sarili ko kapag may nangyaring masama sa anak ko. Hello? Oo. Bakit? Saan? Okay, sige, salamat. Sino yun? Kumpare ko, may lead daw tungkol kay Sophie. Ano? Saan ka ba galing? Pawis na pawis ka. Namigay lang ako ng bulyetos para mahanap na si Sophie. Linda naman. Tanghaling-tanghaling tapat eh. Baka mamaya kung anong mangyari niyan sa'yo. Tsaka di ba sabi ko kapag aalis ka, magpapasama ka sa akin. Naku, Ate Isabel, hindi na. Kaya ko mag-isa. Tsaka dyan lang naman ako nag-ikot, malapit lang. Pero tirik na tirik yung araw oh. Mag-ikot ka kapag hapon. Sayang kasi ang oras. Marami pa ako mapupuntahan kapag mas maaga ako nag-ikot. Tigas naman ang ulo mo. Linda, paano pag may nangyari sa'yo? Wala ngang mangyayari sa akin. Kaya kong sarili ko. Linda, makinig ka naman sa akin. Pare-parehas nating gustong makita si Sophie. Pero wag mo namang isakripisyo yung sarili mo. Ate, kaya ko. Huwag mo na akong alalahanin pa. Halika na. Ayoko. Akala ko ba sasamahan mo ako? Gusto ko dalawa tayo. Bakit naman dito pa? Bakit naman sa punerarya pa? Halika na. Kailangan natin magpakatatag. Troy, hindi naman ito yung pinagdasal ko sa Diyos. Sabi ko gusto kong makitang buhay yung anak ko. Pinagdasal ko na huwag niyong pabayaan yung anak ko. Kaya imposibleng anak natin yung nandiyan dyan, Troy. Alice. Alice, makinig ka. Kailangan natin tignan. Kailangan natin makumpirma kung si Sophie ba talaga yung nandyan. Hindi ko kaya, Troy. Hindi ko kaya. Tahanat. Natatakot ako, Troy. Hindi pwede sa anak natin yung bangkay na nandiyan. Hindi ako papayag. Sige, dito ka na lang. Ako na lang yung papasok sa loob. Wag. Please, wag. Dito ka lang, Troy. Huwag mo ako iwan. Pero Alice, kailangan natin tingnan. Ayoko. Kailangan nating malaman. Ayoko. Mas gugustuhin kong nawala yung anak ko kesa naman makumpirma mong bangkay na yung anak natin. Ayoko! Dito ka lang! Umalis na tayo! Alice, kahit gaano kasakit, kailangan nating harapin yung katotohanan. Ayoko! Hindi ko matatanggap yung katotohanan na sinasabi ko, Troy! Anak ko, Troy! Anak ko yan! Hindi ko kaya mamatay yung anak ko! Ano ba nangyari? Tinawagan po ako ng kumpare ko. May nakita po daw bangkay ng bata. Hindi pa identified kung sino yung bangkay kaya pumunta kami ni Alice kanina doon sa purinarya. Diyos ko. Pero hindi po yan si Alice. Medyo matangkad po yung bata. Diyos ko, mabuti naman. Diyos ko, salamat ho. Pero para makasigurado, pumayag po kami magpa-DNA test. Nasaan si Alice? Nasa kwarto. Kanina pa tulala. Ayaw kumain. Sige, ako nang bahala. Salamat, Roy. Sige po, Mama.
Alice, anak! Alice! Pwede ka bang makausap? Alice! Nak, may dala akong pagkain. Sabi ng asawa mo kanina para walang laman ang tiyan mo. Hindi po ako nagugutom. Hindi pwede. Dapat kumain ka para lumakas ka. Si Sophie po kaya? Nakakakain kaya siya? May nagpapakain kaya sa kanya? Oo naman. Hindi siya pinapabayaan ng Diyos. May natutulugan kaya siya? May nag-aalaga kaya sa kanya? Oo naman, anak. Oo naman. Hindi ko alam kung anong mas masakit. Yung makita bang bangkay na yung anak ko? O yung hanggang ngayon nawawala pa rin siya? Tama na yan, anak. Kapag ba hiniling ko na makita ko na yung anak ko? Kahit bangkay na siya. Makikinig na kaya sa akin ang Diyos? Makikinig na kaya siya sa mga dasal ko? Tama na yan, anak. Huwag mong isipin. Kasalanan ko to! Kasalanan ko to kung bakit hanggang ngayon nawawala yung anak ko! Hindi, anak. Huwag mong sisihin ang Sino? sarili mo. Sino yung sisisihin ko? Tama na, anak. Mama, magagalit ba? Mama, magagalit ba kayo sa akin? Magagalit ba kayo kung sakaling kayo yung sisisihin ko? Anak. Magagalit ba kayo kung aaminin kong galit ako sa inyo? Bakit niyo ba kasi pinabayaan na si Sophie? Bakit niyo siya iniwang mag-isa doon? Patawarin mo ko, anak. Halos isang buwan nang nawawala yung anak ko. Kasalanan ko to. Hindi, anak. Wala kang kasalanan. Ang buwan dapat mong sisihin. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Bakit, Mama? Bakit niyo siya pinabayaan? Patawarin mo ko, anak. Pangako, gagawin ko ang lahat para mahanap ang anak mo. Hindi ako natigil hanggat di ko nahahanap si Sophie. Basta anak, ipangako mo sa akin hindi mo sisisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan, Alice. Wala. Mama! Bakit niyo hinayaang mawala yung anak ko? Alice, kakayanin natin to, ha? Kailangan lang natin magpakatatag. Sana nga. Mahanap din natin si Sophie. Magpasalamat na lang tayo sa Diyos na negatibo yung DNA result dun sa bangkay na nakita. Ibig sabihin, buhay pa yung anak natin. Miss na miss ko na yung anak natin, Troy. Ako din. Miss na miss ko na yung batang yun. Kahit makulit at may pagka-spoil, mahal na mahal ko yun. Hello? Oo. Okay. Saan yan? Sige, text mo na lang sa akin yung lugar. Sino yun? Wala. Troy, sino yun? May panibagong lead tungkol kay Sophie. Anong sabi? Nakita na daw nila yung anak natin? Hindi. Ha? Ako na lang yung pupunta. Balitaan na lang kita. Bakit? Sasama ako. Hindi, dito ka na lang. Sasama ako. Saan ba yan? Sa morgue sa ospital sa Pasig. Ano? Kaya dito ka na lang, babalitaan na lang kita, ha? Hindi. Sasama ako, Troy. Sasama ako. Pero Alice, Sasama ako. nag-aalala lang naman ako sa iyo eh. Kaya ko. Kailangan kayanin ko. Malabong si Sophie yun. Mukhang 10 taon pataas na yung katawan eh. Wala rin namang malaking peklat sa mukha yung anak natin.
Ano? Gusto mo bang magpa-DNA test para makasigurado? Alice, magpapa-DNA pa ba tayo? Ano sa tingin mo? Kung gusto mo, yun yung masusunod. Kakayanin ko pa ba, Troy? Oo naman. Kakayanin ko pa ba? Kaya mo. Matatag ka. Basta, magpakatatag lang tayo, ha? Paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko na kaya ko. Gusto kong magpakatatag pero paano? Hanggang ngayon nawawala yung anak ko. Manalig lang tayo. Magdasal lang tayo. Magdasal lang tayo na buhay yung anak natin. Hanggang kailan tayo mananalig, Troy? Ano bang dasal yung kailangan nating dasalin para makita na natin si Sophie? Tahan na, Alice, tahan na. Ay, hindi ko na alam kung anong hihilingin ko sa Diyos. Minsan, dinadasal ko na makita na natin yung anak natin. Kahit man lang yung bangkay ng anak natin, Diyos ko. Hayaan niyo mong mayakap ko yung anak ko. Kahit man lang yung bangkay niya. Kahit man lang yung bangkay ng anak ko. Alice, tama na. Buhay pa yung anak natin. Anak, nasaan ka na ba? Miss ka na ni Mama. Huwag kang mag-alala. Alam ko, mahal tayo ng Diyos. Mahal ng Diyos si Sophie. Hindi niya pababayaan yung anak natin. Ilang morgue pa ba yung kailangan nating puntahan, Troy? Huwag mo na isipin yan. Ilang punerarya pa ba yung kailangan nating bisitahin? Ilang bangkay pa ba yung kailangan nating hanapin bago natin mahanap yung anak natin? Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.